Hello guys! So andito tayo ngayon sa Manila. Bahagi pa rin siya ng kanyang pagpapaganda ng Manila. At isa ito sa ginawa niya. Isa sa kanyang mga infrastructure projects niya. Ito pala yung underpass na laging dinadaanan ng mga tao papunta ng City Hall. So andito tayo ngayon guys. Ito yung pinagawa ni Yorme Isko nung siya ay maupong bilang mayor ng Metla. So dati kasi guys, ito ay punong-puno ng mga tao at marami itong mga nagtitinda. So kung nakapunta na kayo ng Divisoria, parang ganun yung Divisoria noon, kaliwat kanan yung mga nagtitinda. So talagang halos hindi mo ito madaanan ng mga tao dahil sa sobrang siksikan. Pero ngayon, mula sa airport ni Yorme, ayan, makikita nyo kung gaano nakaganda ang oras na to. Ito yung nagko-connect sa Intramuros at saka sa City Hall. So ganito na siya kaganda guys, maaliwalas. Ito yung papunta ng, kung kayo papunta ng Pedro Hill, Baclaran, yun yung padaan, papunta ng Pardan ng jeep. At ito yung kanyang mga murals. So actually pinuno ni Mayor Isko Moreno ng murals itong obra na to para mas maging maganda siya. So actually guys, showcasing dito yung iba't ibang tourist destination dito sa Manila. So isa-isahin natin siya para kapag kayo naligaw ng Manila, ay alam niyo na yung pupuntahan ninyo. So una, syempre yung tinatawag natin na Roseros Forest Park. Ayan, bahagi pa rin siya ng proyekto ng Bagong Maynila. Yan yung papunta ng Intramuros. Tapos pwede nyo puntahan din ang ating Intramuros. Isa ito sa tourist destination dito sa Metro Manila. Ito yung pinakalumang occupation ng mga Kastila. Meron din tayong Mehan Garden. Ito kagagawa lang nito. Ito ay nasa side ng pamatasang lungsod ng Manila. At ito rin guys yung bagong bukas na musical fountain. Ito is yung sa may liwasang Bonifacio nyo sa makikita. Ayan, so meron din tayong Fort Bonifacio. So kung gusto nyo na makita yung mga lumang mga structure na mula pa noong Spaniard era, so makita nyo dyan. Kasama dyan siyempre yung Baluarte de San Diego. At siyempre ang ating National Museum, ayan, National Museum of Natural History. At siyempre ang ating kilalang kilala, ang Rizal Luneta Park o Monument, na dito nyo lang makikita siyempre sa Metro Manila. At kilala din guys dito yung San Sebastian Minor Basilica. Ito guys, malapit sa National Teachers College. Ito yung simbahan na talagang gawa siya sa bakal. At syempre ang kilala natin na ang Translasyon o ang Lakbay. Ayan, ang ating Poong Nazareno, kasama din yung ating Santo Niño. At kasama dyan yung ating Santa Ana Church, yung bagong Santa Ana Church. Yan, lumang-lumang na rin siya. At syempre yung mga murals na ginawa. So kung titingnan natin guys itong murals na to, mula dun sa simula hanggang dun sa pinakadulo, parang ito yung guys yung summary ng history ng Pilipinas, diba? So mula sa ating mga ninuno, ayan yung mga raha, kasama dyan hanggang pumasok yung mga dumating yung mga Espanyol na which is nakipaglaban, yung ating mga ninunong mga Muslim, ayan, sa mga Espanyol noon. Hanggang, ayun, nasakop tayo, syempre, dumating nang dumating ang mga Kastila, pero nakipaglaban tayo. Ayan, makikita nyo sa gitna yung seal ng ang Bagong Maynila. So, isa ito guys, sa tingin ko sa epitome ng initiative at mga effort ni Yorme sa pagpapaganda ng Manila. Syempre naman, di ba, kinakailangan talaga maganda ang Metla. Kasi, like the capital city of the Philippines. So syempre, para hindi tayo mahiyang ipagmalaki sa mundo, so kaya ginagawa ni Mayor Isko yung ganitong mga effort.
Ayan, patuloy nating history hanggang merong mga Pilipino na tumayo at nakipaglaban sa mga Kastila. Nakita niyo dyan si Jose Rizal, hanggang siya ay patayin ng mga Kastila. At syempre, andito rin si Andres Bonifacio na nanguna at nakipaglaban sa mga Kastila hanggang dumating ang mga Amerikano, hanggang ideklara ni Marcos ang martial law. Ayan, pero dahil sa sama-samang pakikipaglaban ng mamamayan, napabagsak si Marcos. At syempre, yung tuloy-tuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Ayan, makikita nyo siya. Syempre dito, meron din tayo ditong Binondo, Chinatown Arc. Ito naman yung arc na parang nagsisimbolize ng pagkakaibigan ng mga Chinese at saka ng mga Pilipino. Ito yung tinatawag na Friendship Arc. Binondo China Arc. Ayan. Syempre, din ang ating isa sa pinaganda rin ni Yorme, ang Jones Breed, Bagong Manila. So napakaganda nito guys kapag gabi. So sa kabuuan, ito yung itsura na ngayon na connecting Intramuros at saka yung City Hall. So I hope guys na one time makabisita rin kayo dito para talaga makita nyo physically at mawitnessan yung mga mata ang kagandahan ng task na to. Ayan. So ito na yung mga way out kung saan kayo pupunta. Halimbawa LRT 1 Central Station, Manila City Hall at saka yung SM Manila. So meron din pala dito mga gwardiya na talaga magsisecure ng inyong kaligtasan. So I hope guys mabisita nyo rin dito ang ating ops ang Bagong Manila. Ayan, para ma-appreciate naman ninyo ang effort ng ating local government unit. At syempre, doon pala tayo dadaan sa kabila guys. Doon tayo. Ayan, lalabas na tayo. So maraming salamat guys sa inyong panood. So ayan mga kalugar, mga Uragon. So I hope na nag-enjoy kayo sa vlog natin for today. Isa sa pinagmamalaki lang ngayon, ito. Talagang sana ay mabisita nyo siya in the future para mas lalo nyo siyang ma-appreciate. Kasi di yung nakikita nyo lang sa video, kumpara guys sa personal nyo siyang makikita, mas ma-appreciate nyo talaga yung ganda na to. Talagang sulit na sulit at saka syempre kudos naman dyan kay Yorme Isko Moreno, ang mabutihing mayor ng Manila. Ayun guys, I hope mabisita nyo rin siya one day dito para mas lalo nyo ma-appreciate ang ito. Showcasing guys ang mga magagandang tourist destination ng Manila. So see you guys around and I hope na stay safe lang kayo palagi kasama ng mga pamilya. Bye bye guys! Ayan, palabas na tayo guys. Ito na yung way out natin. Sasakay na tayo papunta ng Pedro Hill. So, ayan. Ayan yung papasok. So, uwi na tayo. Ito na guys yung mga sakayan, mga jeep papunta ng Pedro Hill. Ayan. At syempre guys, andun na ang City Hall. Pakita ko rin sa inyo. Ayan na ang City Hall. Ayan na yung Liwasang Bonifacio. At andun naman yung Intramuros. Yun nandun guys. So ayan, pag naligaw kayo ng ila, alam niyo na kung alin mga pupuntahan yung lugar. Bye bye guys!